Alam mo si Speaker Kaitano ay uh, kaibigan ko ito pero well sa ganitong sitwasyon ay uh, uh, malaya naman tayong makapaghahayag ng ating pong mga nararamdaman at saka hindi magandang epekto ng kailang ginagawa. Kung sa patingin nila tama ang kailang ginawa pero hindi lahat ng Pilipino ay natutuwa at sigit sa lahat ay talaga naman hong may karapatan ng kahit sino na basahin ang sitwasyon. Okay? Well, alam po ninyo, Ah uh, itong issue sa ABS-CBN pa rin na hindi naman natin pwedeng pakawalan po ito at hindi naman ho sa pagyayabang sa inyo itong programang ito isa sa mga nag-ingay talaga from day one tungkol sa issue ng ABS-CBN. Kaya hindi ko pwede pe kung basta bibitawan ito. Una-una, yan po ay bahagi ng ating demokrasya at bahagi rin po ng ating pagtutok sa lahat ng isyo na sa gobyerno at pribadong sektor especially kung nakataya ang kapakanan at karapatan ng mga mamamayan. Kaya ko binabanggit ito kasi hanggang ngayon po ay hindi ka panipaniwala at hindi natin pwedeng matanggap. Nakakainsulto ho kasi yung ginawa ng Kongreso. Sa totoo lang, alam po ninyo, ako po ay more or less mga tatlong dekada na sa broadcast. Napakarami po ng mga broadcaster at timpilan ng radyo at television sa Pilipinas. Lahat po yan may mga prangkisa na ibinigay ng mga dating kongresman, dating kongreso at kasalukuyang kongreso. Kaya po nakakainsulto, bakit po ang dahilan ng pagbibigay ng prangkisa ng ABS, sa ABS-CBN na ginawa ni Speaker Cayetano at ng kanyang kaalyado doon sa Committee of the Whole, isa lang eh. Ang sinasabi nila, dahil mayroong crisis, kailangan daw ang ABS-CBN sa pagbahatid ng mga balita sa ating bansa. Yun po yung nakakainsulto. Para bang nila, ang pinang gusto palabasin, pag walang ABS-CBN, wala nang malalamang balita ang taong bayan sa buong Pilipinas at sa labas ng bansa. Yan po yung malaking-malaking yung pagkakamali. Marami pong himpilan ng radyo at telebisyon inuulit ko na may mga prangkesa, may kakayanan, mas malaki ang persa na nagahatid ng mga balita kahit po dito sa SMNI. Kung yung napapansin po ang mga balita namin dito, hindi lang hun sa Luzon, hindi lang Visayas, Mindanao, sa buong mundo. Sa totoo lang, kami lang po ang merong ganyan. Yung iba mga network, wala po silang mga reporter sa iba't ibang mga bansa. Ang SMNI po, may sarili kami mga reporter, nagdodoble-doble pa nga sa bawat bansa, sa buong sanlibutan. At inahatid namin ang mga balita sa Pilipinas at mga sa OFW. Ngayon sasabihin nyo, pag wala ang ABS-CBN, wala nang magiging kaalaman ng tao sa mga balita, kaya kailangan bigyan ng temporaryong prakisa. Insulto po yan sa aming mga broadcaster at mga amin mga mamahayag. At lahat ng mamahayag sa Pilipinas. Alam nyo, ah, na, banggitin natin ang mga istasyon. May mga prangkisa po at legal yan. Nandiyan ang GMA7, nandiyan ang CNN, nandiyan po ang, ang Channel 5, nandiyan ang government station, na pag-aari ng lahat ng Pilipino, Channel 4 at ng lahat ng mga istasyon nila. Nandito nga po ang SMNI, nandiyan ang Manila Broadcasting Company. Marami po hong mga istasyon ng radyo na nationwide din ang mga broadcast at television. Anong tingin ng mga congressman dito? Hindi ito nakakatulong? Hindi ito nakapagbibigay ng mga impormasyon sa buong Pilipinas? Dahil ang sinasabi niyo kailangan bigyan ng provisionary franchise ang ABS-CBN dahil may crisis? Well, paano na po yung mga hindi ho nasasagot ng mga isyo. Di ba? Bakit mo bibigyan ng uh, provisional franchise ang isang istasyong hindi may paliwanag ang mga alleged violation kung paano napunta sa kanila? Sino ang tunay na may-ari ng ABS-CBN mula pa noong 1986 after People Power? After matanggal si Marcos, mabalik ang People Power o ilagay si dating Pangulong Cory Aquino? Yung mga binabayarang buwis, sino ang mga stockholder nito? Ang dami pong mga lehitimong isyo. Ngayon ang sinasabi po ng speaker, kaya bibigyan ng kaya nga ginawang provisionary lang daw po ay dahil bibigyan ng daan yung investigasyon muna. At kung talagang meron pong problemang ang abs -CBN. Alam niyo yung bang anim na taon mula po ng 2014 until now, hindi pa ba sapat 'yon? na inyong ibigay na panahon sa abs para magpaliwanag sa gusto nyo malaman kung ano ito mga maaaring violation nila sa ilalim ng prangkisang ibinigay ng Estado sa kanila. Anim na taon, hindi pa kayo nakontento? Hindi pa kayo nagkulang pa sa inyo yon? Ngayon, bibigyan nyo ng anim na buwan na prangkisa para daw bigyan ng pagkakataon ang continuous na investigasyon. E paano kung napatunayan nyo na may mga violation? Ano nang mangyayari doon sa prangkisang ibinigay nyo? Kung may violation, pinayagan nyo mag-broadcast? Aba, hindi po maganda yan. Maliwanag na maliwanag po na nagiging one-sided ang ating ilang mga kongresista at mga senador. Kasi mga senador kasama na rito. Dahil meron din silang pinirmahan doon na labing mga senador. Provisionary franchise din ho ang gusto nila. Majority ng mga senador pumapabor na rin. So kayo mga congressman ng mga senador, pasintabi na po sa inyo, kayo po ay kinatawan ng bayan, ng taong bayan. Hindi ibig sabihin ng lahat ng sinasabi nyo gusto ng inyong mga kinakatawan. Nagkonsulta ba kayo sa taong bayan sa inyong mga distrito na ganyan ang inyong pananaw? Bigyan ng provisionary prangkesa ang ABS-CBN dahil mayroong crisis sa paghahatid ng impormasyon. Wala pong crisis sa paghahatid ng impormasyon. Kahit wala sila, makakarating sa taong bayan ang mga nangyayari. Katulad ng sinabi ko, napakarami pong mga network. Hindi lang po mga broadcaster. Marami pong samahan ng mga mamahayag. Nandyan ang National Press Club. Nandyan po yung grupo namin ng Liga ng mga broadcaster sa Pilipinas. Nandyan po ang mga samahan ng mga sumusulat ng mga balita sa mga pahayagan. Halos nationwide lahat yan. Ano sinasabi niyo na ABS-CBN lang nakakapaghatid ng impormasyon sa kasuluk sulokan ng bansa? Kaya kailangan bigyan ng temporary prangkisa kahit na merong unsolved case. Tulad ng mga pagdududa kung sino ang may-ari nito, Pilipino ba o Amerikano ito? Di ba? Mr. Speaker, kaibigan kita, Mr. Alan Peter Cayetano, ano hong nangyayari sa buhay mo? Araw-araw, nag-iibang statement mo. Nung isang araw, sabi mo, dadaan sa butas ng karayom. Aba, after 24 hours, dumaan sa butas ng banga eh. Dumaan sa butas ng drum eh. Nasaan yung karayom na sinasabi mo? Ha? Nagtatanong lang, kilala kita ng personal, Mr. Speaker, pero huwag mong insultuhin ang katulad kong broadcaster sa matagal ng panahon. Pinaninindigan po namin ang aming responsibilidad dahil binigyan nyo kami ng prangkisa. Katulad po ng SMNI. Meron kaming 25 years franchise. Ibinigay po ninyo yan, kaya ginagawa namin ang trabaho. Ngayon, binigyan nyo kami ng prangkisa. Kasi andating parang hindi kami nakakatulong dahil abs lang ang kilala nyo. Anong meron dyan? Something wrong, Mr. Speaker. Naalala ko tuloy sinasabi ni Jason sa ang usapan ito? Nabasa ba nyo sinabi ni Jason sa magkaano, Mr. Kaitano? Wow! Siya ang may sabi no, sinasabi ko lang sa inyo. Marami po nagdududa ng ganon. Mga kongresista at mga senador. Huwag kayong masyadong pahalata. Ang programa ng Pangulong Duterte from day 1 2016, pagbabago, laban sa korupsyon. Nasaan ka na ngayon? Sumasama pa ba kayo sa kampanya ng Pangulo? Kasama pa ba kayo sa laban sa korupsyon? Kasama pa ba kayo sa tunay na pagbabago na gusto ni Pangulong Duterte dahil ang gusto ng tao bayan Tinatanong ko lang po yan. Kasi habang papalapit ng papalapit po ang panahon, tumatakbo ang panahon, parang naiiba na ang landas ng mga iba na kunwari kayo kasama from Bakit po ngayon iba na? Pagbabago ba yan na meron kayong kinikilingan? Pagbabago ba yan na iisang istasyon ang inyong tinitingnan? Pagbabago ba yan na taliwas sa gusto ng Pangulo? Sa atin hong lipunan na tayo po'y umulad at magkaisa, bakit po ganon? Mr. Speaker, katanungan lang po ito. Pakisagot po nito. Wag kayong mamili ng network. wag kayong mamili ng istasyon. Nagbigay kayo ng prangkisa sa maraming network sa Pilipinas. Bakit kayo merong kinikilingan? Bakit kayo merong masyadong nilalapitan? Anong meron dyan? Inuulit ko ang tanong. Anong meron dyan? Ha? Anong utang na loob meron kayo sa kanila? Ano namang obligasyon ninyo sa kanila? Bakit kayo parang takot na takot sa ABS-CBN? Mga mambabatas. Alam nyo, ito yung nakakalungkot. Eh. Talagang minadali eh. Alam nyo kasi, Ju uh, July, I'm sorry, June 5, recess na ho ang Kongreso. Alam nila, pag nag ang Kongreso, babalik sila sa July 26. Today, yun po yung SONA, State of the Nation Address ng Pangulo. After SONA, ang i-discuss na po dyan, yung proposed budget ng Malacanang for 2021. So wala na ho talagang pag-uusapang iba kung hindi budget. So kaya nila minamadali ito ngayon, binigyan ng provisionary Uh, franchise ang, ang ABS-CBN, ngayong sila may panahon pa. Isiningit nila sa totoo lang. Napakarami po ng na mga panukalang batas na naiipit. Nandyan po yung proposed Department of Water, Department of OFW. Ha? apat po yung mga departaming itong uh, gustong buuin dyan na bago eh. O hindi nyo ginagalaw. Ganun bang kahalaga ang panukalang batas? Na para sa ABS-CBN, ipinal nyo ang proposed bill ng alas 2.25 ng hapon? Bago dumating ang alas 6 ng gabi, tapos na sa second reading. Samantalang napakarami pong mga nakapending na mga panukalang batas doon sa index ng, ng kongreso na ipinail ng iba-ibang mga congressman, hindi nyo ginagalaw. ba? Diba? Di ba napaka-espesyal? Mr. Speaker, napaka-espesyal ng ginawa mo pabor sa isang network. Kayo po ay kinatawa ng taong bayan, hindi kayo kinatawa ng, ng ABS-CBN. Kayo po ay kinatawa ng bawat distrito sa buong Pilipinas, hindi kinatawa ng isang network. Ang tanong ulit, bakit ba kayo takot na takot? Ito ba in aid of legislation? Ito ba ay in aid of re-election? Dahil malapit na ho ang 2022. Yan lang po ang ating mga tanong. Nagmamadali kayo dahil mag recess na. Ah, kaya just na yung ibigay ang ganitong sitwasyon. Ah, huwag kayong magpalusot dahil hindi makakalusot sa taong bayan ang mga Pilipino ngayon matalino, lalo na sa social media, putok na putok ang mga usapang katulad nito. Yan po yung ating mga pahayag tungkol sa isong ito. Bahala na po kayo. Salamat sa mga nakakaintindi. Doon sa mga hindi, salamat na rin. Ang mahalagay na ilalabas po natin ang ating kaalaman na naaayon sa ating paniniwala at mga batas at umiiral at pagbabagong isinusulong ni Pangulong Duterte na sinusuportahan natin.